I-relief natin. Relief mo stand. Ano na? Stand natin. Seryoso ba yan? Tara. Relief lang. Para hindi ka... Mali, sorry.
Mali! Sorry. 4-9. Pero bibilis nila pag Outside. kapag nakaabot kayo kasi ang overall 4 games dapat single robin. Kapag natalo na kayo sa paano po? Depende kung may wild card pa. Pero kasi before, ganyan na yung 2-7. Ayun. kasi natapusin mo na lahat ng singles. After na yung singles. Okay lang ito. Iba pa. Ikaw muna. Singles. Pero ganun siya. Kasi ang pangit yan, papanoorin ng lahat. Ayun din. Hindi ka na, ako magbasa ng mga kayo na Right.